Sa Pilipinas, hindi may kakaila na ang pinaka-popular na chess player ay ang kauna-unahang grandmaster sa Asia na si Eugene Torre. Pero alam niyo ba na merong isang tagahanga si Torre noon na tumalo sa kanya sa isang chess match? Game Idol. Si Rogelio Joey Antonio, na ngayon mas kilala sa pangalang Joey, ay medyo late na nung siya'y natuto sa paglalaro ng chess kumpara sa ibang grandmasters. Ilang taon po kayong nag-start naglaro ng chess? Actually, ako very late na eh. At the age of 12, ako nag-start nung maglaro. At maraming mga bata na mas maaga pang natuto, no? Gaya ni Eugene Torre na 4 years old, natuto na mag-chess. Sila Wesley So. Pero ako very late na rin, 12. Pero dahil sa kakulangan ng panahon, nag-aaral ako ng gusto at narating ko itong pagiging grandmaster. Yung paglaro po ng chess ba, malaki po nang naitulong po sa buhay nyo? Well, napakalaking tulong ito, lalong-lalo sa mga pag-aaral, no? Kasi ako, nung nag-aaral ako, naging scholar ako ng University of Manila. At mas maganda to kung matuto yung mga bata na maglaro ng chess at gumaling para pagpasok nila ng high school, college, malilibre sila sa tuition fee. Kasi maraming eskwelahan na kumukuha ng mga magagaling na players sa chess. Marami na pong achievement po nakuha nyo sa buhay nyo sa paglaro po ng chess. Ano pa yung gusto po nyong marating sa chess career po nyo? Well, of course, maging world champion, pero medyo mahirap na to dahil sa edad ko, no? Pero marami tayong mga Pilipino na mas bata sa akin na pwede maging world champion na gaya ni Wesley So. At siguro gusto ko rin ma-maintain at least, no? At least 5 years, no, from now na ma-maintain ko yung strength ko dahil sa hard work ko, no? Perseverance at yung discipline ko sa buhay, no? Kaya hanggang ngayon medyo nagkukumpit pa ako. Medyo nakakalaban ko pa yung mga batang magagaling. Medyo nananalo. Ayon kay Joey, dahil sa paglalaro ng chess, napunta siya sa tamang landas ng buhay. Kasi pag naglaro ka ng chess, may iwasan mo lahat ng bisyo, no? Lalo yung drugs, lalo yung barkada, may iwasan mo lahat yan. Saka nagiging parang yung ugali mo nababago dahil sa chess. Nagiging patience ka, nagiging ka positive, no? Yung outlook mo sa buhay. So yun ang kagandahan sa chess eh. At yun ang nangyayari sa akin. Sino po ang iniidolo nyo pong chess player po? Parang nag-inspire po sa inyo para maglaro po ng chess? Well, si Eugene Torre, yun ang nag-inspire sa akin nung naging grandmaster siya. I was 12 nung nag-grandmaster siya eh. Pero hindi ko iniisip na makakalabang ko pala siya, no? At talunin sa isang match. Kasi nung nag-grandmaster siya, nag-i-start pa lang ako eh. So siya yung mga nagturo sa akin. Doon ko nakita kung paano mag-aral, kung paano maghanda sa kalaban. Siya yung idolo ko rito. Pero international, si Anatoly Karpov ng Russia. Yun ang idolo ko talaga. Dahil yung style niya, pareho kami eh. Medyo positional, medyo magaling sa opening. Doon kami naka-focus ako sa opening. Ayon sa kanya, tulad sa boxing at billiards, kinatatakutan din ang mga Pinoy chess masters. Pwede nyo pong pangalanan po sila yung mga mabibigat na pong tinalo nyo po. Well, marami na, no? Medyo siniswerte ako. Unang-una si Ivan Chuk, yung Basil number 3 sa world yun. Sila Akopyan, mga number 1 sa Armenia. Sila Mobsession sa Czechoslovakia. Marami na eh, maraming mga foreign GMs. Actually, takot sila sa Pilipino eh, dahil ang Pilipino talagang wido eh. Maraming mga style, lalo pag complicated. Doon tayo magaling eh. Matatandaan na noong 1998, naganap ang Centennial Dream Match ni na Grandmasters Eugene Torre at Joey Antonio, na kung saan nagwagi si GM Joey. Inabangan po ng lahat po yung match nyo po ni Eugene Torre po noon. Ano pong pakiramdam ng talunin po ang kauna-unahang grandmaster ng Asia po? Well, alam mo, parang ang hirap sabihin. No? Parang bago kami naglaban, parang sabi ko, Eugene Torre to, icon to ng chess. Mahirap talunin to. Pero nung tinalo ko talagang parang kahit na sinong player, pwede ko nang talunin eh. Dahil icon na yung tinalo mo.
Parang lalo kung nag-strive ng gusto, lalo kung nag-aral, sabi ko may kalalagyan pala ako sa chess. Kaya noon, nagiging idolo ko na si Eugene, nagiging model ko na. Sabi ko, kung tinalo ko si Eugene, pwede ko talunin lahat. At sa pagtatapos ng exclusive interview ng Game Time, ito ang mensahe niya sa mga Ilocano chess players. At sa mga kabataan dito sa kanto, nakikita ko maraming mga bata magagaling. Maraming gusto yung nagkakaroon ng interest, no? Maganda yon dahil pag nagkaroon ka ng interest, natututo kang maglaro, natututo kang mag-aral. At maganda rin ang chess para maiwasan yung mga bisyo, lalong-lalo na yung drugs, no? Lagi ko sinasabi ito sa mga kabataan na pag nagkakaroon ng idle time ang mga kabataan, doon natututo magbisyo, no? So kung papalitan nila ng paglalaro ng chess, yung idle nila, so maiwasan lahat ng bisyo, no? Actually, coach ako ng mga para-games, Paralympics, mga bulag, mga naka-wheelchair, mga disabled. So, ang chess kahit sino pwede maglaro eh. Kahit bulag, kahit mga disabled, kahit sa bahay lang, kahit pamilya lang, pwede kayong maglaro. Napaka-tipid na palaro, no, na sports. So, mas madaling suportahan, no? Mas madali. Kasi basketball, pwede pupunta ka pa sa mga court, nadayo ka pa sa ibang lugar. Pero chess kahit sa lalong-lalo na computer, no? Online lang pwede ka rin mag-chess. So, sana yung mga kabataan, ituloy lang nila paglalaro ng chess at malaki ang mapupuntahan nila, no? Malayo ang mararating nila dahil tayo mga Pinoy talagang matatalino eh. Talagang pwedeng pang world best eh. Pinoy Grandmaster Joey Antonio, ang ating Game Idol. Isang teenager ang makikilala natin ngayon. Hindi lang siya maganda, genius pa. She represented the province of Ilocos Sur in the Ilocos Region Athletic Association. She's our Game Idol. Hi, I'm Janalyn Pascap, Sanon National High School, and I'm your Game Idol. Game Idol. Ang ating Game Idol ngayon ay pwedeng isabak sa sports competition at pwede rin sa brain and beauty dahil maliban sa kanyang kagandahan, malupit din ito bilang isang chess player. Nakailang beses na rin pinadala ng probinsya ng Ilocos Sur ang ating Game Idol sa IRAA o Ilocos Region Athletic Association. Kailan at paano ba siya natuto sa paglalaro nito? 10 years old po, since elementary ako naglalaro na ako ng chess. Nanonood lang po ako sa mga naglalaro sa bahay hanggang sa natuto na ako. Fast learner ang ating Game Idol. Nabanggit niya na naglalaro din siya ng badminton. Pero bakit kaya mas pinili niya ang chess? Dahil yung mind ko na lang po ang napapagod doon kasi actually po may sakit ako sa puso. Kaya hindi ako pwedeng masyadong magpagod. Nang medyo physical. Kaya sa chess. Ano ba ang nakukuha sa paglalaro nito? Nakakapunta po ako sa iba't ibang lugar at nagagamit ko ito sa aking pag-aaral. Doon po sa Lawag, sa Pangasinan, dito. Naitanong din namin ang mga paborito niyang atleta sa Pilipinas. Sino ang favorite chess player mo? Si Wesley Sopo. Wesley So is the youngest and highest rated grandmaster in the Philippines. At nag-number 5 din siya sa World's Young GM Tournament. Sa basketball naman, ang kanyang iniidolo ay walang iba kundi si James Shaw. Kasi guwapo siya. deserving daw si James Yap na maging MVP. Parang bihasang-bihasa na siya sa paglalaro at napakita niya na yung mga good manners na dapat na taglayin ng isang basketball player. Hindi lang basketball player, kundi na kahit sino mang player. Ano nga bang pinagkakaabalahan niya pag di siya naglalaro? Nagbabasa ko ng libro, nag-aaral, nagte-text. Anong favorite libro mo? Basta about yung mga mystery books. Mystery books. Sinisigurado ng ating Game Idol na hindi niya napapabayaan ang kanyang pag-aaral at yan din ang kanyang advice sa ibang atleta. Mas galingan pa nila sa paglalaro, sa pag-training ng kanilang mga sarili at huwag rin nilang pababayaan yung studies nila.
And that's the best move of our Game Idol. Coming up on Game Time, FIBA World Basketball Championship sa Sports Trivia. Nanalo na ba ang Pilipinas dito? The answer when Game Time returns. Don't go away, magbabalik ang It's Game Time.